breakfast natin with tuyo, egg, Vienna sausage. Hello guys, so welcome back. So today is we're going to cook simple Filipino breakfast, which is with egg and of course yung garlic fried rice natin and yung meatballs na ginawa ko kagabi, and this one yung chicken Vienna sausage. And of course guys, I have tuyo with me. Sinend sa akin ni mama, pero kinain ko na yung iba, and ang naiwan is dalawa na lang. Tingnan mo yan. So may dalawang tuyo akong natitira. Ayan. Dati may ano pa yan eh, may sinend siya sa akin na pusit, yung dried pusit. Pero ang lakas ng amoy, mga beshi. Guys, so binuksan ko na siya. I think tinatapon yung water niya sa loob. Ayan. And kunti lang yung meatballs natin kasi kunti lang din naman yung egg. Wait. Yes, yung dalawang egg and then this one and yung meatballs and tuyo. Yan guys, so ilagay na natin yung oil. Kunti lang kasi diba yung rice natin para hindi siya masyadong oily. Okay. And lagyan natin yung garlic natin. I-fried lang natin siya hanggang maging konting golden brown. Guys, medyo golden brown na siya. So, ang susunod na natin ilalagay is yung rice natin. Diba? Ayan. Next ilalagay natin is yung white pepper. Ayan. White pepper. Tansya na lang yung white pepper. And of course, sea salt. And lahat siya na lang. Kasi I think kung fried rice, walang masyadong specific measurement. Alam mo yun. So ang next is yung Vienna sausage natin. Yan guys, tapos na siyang maluto. So, ang gagawin natin is ilalagay natin siya paper towel para mawala yung mga oil din niya. Yan, tapos na. Yan guys, so ang next is yung egg natin. Gusto ko talaga yung wok. Tingnan mo, diba? Napaparami yung oil niya sa kawali. Magluluto tayo ng magkano ang egg. So, probably dalawa. Ay. Yan na yung egg natin.
siyang maging crispy sa side. Alam mo yun? Ganun sa Pilipinas, diba? Pag nagluluto ng egg, parang crispy talaga dyan. Pero, tignan natin kung ma-achieve natin siya. Tapos na yan. Wait. Tumatalsik talaga siya, guys. And yung salt. Ang daming salt. Okay lang yan. Yan, ganyan lang. Yung meatballs. Oh my gosh! Tomat! Yan guys. So, paluto na siya yung meatballs natin. Actually, it's already cooked. So, alisin na natin. Opa! Hence, na mahirap siyang alisin dyan. Chopstick na natin. So, ang next, of course, yung tuyo. Yan. Yan, hayaan mo lang siya dyan. Ito yung tuyo natin. Maluluto na lang siya. Guys, tapos na talaga yung tuyo natin. So, ilalagay ko na lang dun sa plate natin. Guys, ito na yung Filipino breakfast natin with tuyo, egg, sausage, and homemade meatballs. And of course, we also need some tomato. Yan, tingnan mo ginawa ko. Yun ang saya ko. Super. And, diba? And garlic fried rice yung nasa ilalim. And tapos na po. Thank you for watching. And sana manood pa kayo sa next time. Bye!